strangest thing. It's shorter than you think. No think. KTM Dagupan, andito tayo. So ayan, meron tayong release ng ating bagong Duke 200. Yan, samahan niyo ako at i-activate po natin, ha? So dito tayo ngayon sa ating kaibigan na dealer, ha? ECD Sumsong, ha? So thankfully si Idol nakakuha na ngayon via installment po yan, bagong Duke 200. Yan, si Idol natin, si Sir Glenn, ha? Shoutout po, KTM Dagupan. Bagong-bago, nakabenta na naman po sila. So, yung kanilang i-activate na Duke 200. Brand new po yan, bagong-bago. At grabe, ang ganda po ng forma nito. Para let's tignan natin. Yun, mga idol. Color white. Duke 200 po. White and orange ang combination yan. Ang forma na, no? Diba? Plastic. Yun, mga idols. Nandito tayo sa KTM Dagupan at bibigyan natin ng sticker ng ating idol. Siya po ay maglalabas ng bagong KTM Duke 200, mga idols. Ayan po. Si Sir Dan. Ayan. Yung order po siya ng ating Duke 200 dito. Ayan, nasa likod, ina-activate na, no? So, napaka-excited na ni Sir kasi nga, ito na yung kanyang dream bike. Duke 200 Sports Naked Bike po from KTM Dagupan dito. Yan. So mga idols, kung kursunado nyo po itong napaka-astig at napaka-angas na bagong Duke 200, ang SRP price po niyan, 178,000 pesos. Available po yan dito sa KTM Dagupan, or kung gusto nyo pong bumili, pwede nyo tayong i-PM sa ating FB page, Boyd Salavarria. Again, yung mga features nito at benefits, meron siyang LED daytime running light. Yung kanyang headlight po, naka-halogen bulb lang po yan. At yung kanyang taillight, yan po ay full LED rin. Plus yung kanyang signal lights, yan po ay LED. Yung kanyang mga handlebar, tapered po yan. At syempre, maganda po ang riding position nyo dyan. Medyo upright po yan, kaya medyo komportable tayo. Pagdating naman sa kanyang dashboard, yan din po ay digital instrument panel. So maganda na rin po ang atin, very modern na rin. Kita na yung information yun. Pinaka-the best dito, may features po ito na dual anti-lock braking system. Yan po ang the best dyan. Best in class pagdating po sa 200cc segment. Plus, syempre napakaganda ng forma. Sporty po ang datingan ito. Kung gusto nyo pong bilhin to, pwede rin po ang installment sa ating kaibigan na dealer dyan po sa KTM Dagupan. Minimum down payment po para sa 20%, 35,600. May insurance na ng 8,000 plus. Total cash out, 44,000 plus. Gusto nyo bayaran via 2 years, 8,000 plus, 3 years, 6,000 plus. Pinaka-the best dito, powerful po yung kanyang engine. Subok na subok na yan. 200cc mga idols, liquid cool. 1 cylinder, 4 stroke, 4 valves. Fuel injection po yan, Euro 5 compliant. Naka Bosch EMS po yan, napakalupit, very modern at 6-speed transmission. Yung power niyan 26 HP, yung torque naman niyan 19.5 Nm. Average top speed lang po ito, 142 km per hour. Pagdating naman po sa kanyang chassis, naka steel trellis frame po ito, super lightweight, talagang napakaganda at napaka durable po yan. Pagdating sa suspension sa harapan, WP Apex 43 ang kanilang ginamit dyan, very premium brand. At sa likuran naman, WP Apex Monoshock din po ang ginamit nila dyan. Pagdating sa kanyang suspension, napaka-solid po. At syempre, kagandahan yan. Yung front brake din po nito, naka-vibre o post 4 piston, 300mm po ang sukat ng kanyang disc. At ito po ay equipped ng anti-lock braking system.
Ganyan kaastig yan mga idols. Rear brake, naka-vibre, floating disc naman, single caliper po yan. At of course, 230mm po ang sukat ng kanyang disc. So itong ating Duke 200, may dalawang kulay yan. Itong white and orange at itong orange and black. So yan po yung mga color option na ating pagpipilian dyan. Front tire size nito, may sukat ng 170 by 17 at yan po ay tubeless. Ganon din. Less maintenance pag nga naka-tubeless tayong tires. Very wide din yung kanyang likuran. Ang sukat naman yan 150/60 by 17. At syempre, tubeless din po. Kita nyo yung kanyang wheels, naka-orange cast wheels po yan. Napakastig ng kulay. So mga idols, tignan naman natin yung kanyang seat height. Itong ating Duke 200, meron po yung sukat na 822mm. So mga average Filipino riders, kayang-kaya naman yung sakyan yan. Pero medyo tiptoe tayo dito. Fuel tank capacity nito 11 liters. At pagdating sa kanyang consumption, matipid din po itong ating Duke 200, 35 km per liter po ang kanyang consumption. Carb weight ito, yung bigat ng motor na to, 140 kilograms po ang kanyang bigat. Ground clearance, 147mm ang sukat. So maganda rin yan, medyo mataas na rin. Plus ito pong ating Duke 200 na to, pagka mayroon kayong passenger, pwede po kayong magsakay dyan dahil naka-split type yung kanyang seat niyan. Yung ating daytime running light, yung kanyang harapang headlight, yan po ay naka-LED. Pero naka-headlamp bulbs lang po yung kanyang headlights. Sana ginawa na sana nila tong full LED para mas maganda at mas brighter yung ating ilaw. Paalala na sa gabi. Itong ating taillight, LED po yan at yung ating signal indicators. So dyan, full LED na po sila. Pagdating naman sa kanyang handlebar, yan po ay naka-naked type. Of course, tapered po yan. Plus, ang ating position, upright po yan. Very comfortable po para sa ating riders yan. Yung kanyang instrument panel, fully digital yan. Kitang-kita nyo na yung speedometer nyo dyan. Gear indicator, fuel gauge, at iba pa mga idols. So very informative din po ang ating instrument panel nito. Again mga idols, available po itong ating Duke 200. KTM Dagupan po. SRP price niyan, 178,000 pesos. Punta po kayo sa ating FB page, Boy Salabaria, at i-like at follow nyo yan mga idols. Siyempre, kung gusto nyo pong bumili nito at kursunada ninyo, pwede nyo akong i-PM. Malay nyo makatulong ko sa inyo. At dito po sa KTM Dagupan, pwede po kayong mag-apply ng installment. Pwede po sa atin ng installment dyan or financing, depende po sa inyo. So yan mga idols, ang ating update sa inyo for the year 2022. Wala pa po tayong update or upgrade para sa kanyang model. Naka-ABS naman po ito at syempre panalo po yan mga idols. Again, don't forget to subscribe to our channel. Pinutin nyo po yung namumulang subscribe button dyan at hit that notification bell para po lagi kayong updated sa atin. Mga idols, mas marami pa tayong handang video at vlog para sa inyo. Kaya tumutok po kayo lagi. Road to 50k subscriber tayo. Kaya salamat po sa inyong pagtangkilik. Ride safe po sa lahat mga idols. Ciao mga idols.